DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky. Titan Jello. And this is Belle's Secret File. Si Belle na nagkaroon ng feeling sa kanyang pinsan na si Arthur. Inalok pa siya nitong magkipagtanan sa kanya pero buti na lang hindi natuloy ang pakikipagtanan dahil meron ng ibang tinanan itong si Arthur. Hindi natuloy ang pagtatanan ng magpinsan. Tapos nabuko pa sila ng tiyahin. So pinagalitan siya ng tiyahin niya. And buti na lang after a decade ay meron na siyang sariling pamilya. Hindi niya daw sure kung kaya niya pang harapin si Arthur. Pero at least masaya na siya sa buhay na pinili niya ngayon. Yun naman ang mahalaga. So ngayon, Titan Jello, pakinggan na natin ang mga kabisyo natin nagbahagi ng kanilang mga thoughts, komento at kung ano-ano pa. Sabi dito ni DR, Belle, talagang hindi kayo pwede ni Arthur kasi nga blood-related cousin mo siya. Saka sinabi niya na huwag ka raw magloloko pero siya naman yung nagloko sa'yo. So parang ang ipokrito ni Arthur. Move on ka na, tuon mo na lang ang sarili mo sa bago mong pamilya. Eto pa sabi ni Joe Burt. Sabi niya dito, buti na lang walang nangyari sa kanila. Kasi hindi talaga pwede yung ganong relasyong magpinsang buo sila. Shoutout na lamang po sa Bulacan Overdrive Grab drivers, lalo na kay pareng Alan Alvarez, Rosenio Mundas, Marjun Estorgio at Marlon Loyola. Udlot eh. Hindi natanan, walang banatan. Yun. Pero merong kalabitan. Nagkabakhagan eh. Diba? Pero buti na lang nakapagpigil eh. Ito naman sabi ni CS, kaya pala hindi kayo pwede magpinsan kayo eh. Sana natuto ka na sa ginawa mo. Pinsan mo siya, may lihim kayong pagtingin sa isa't isa. Pero bakit naman kasi tayong ganung mga tao? Why are we falling with the wrong person? Ang malupit pinsan pa. Besides, sana nga natuto ka na pairali ng isip, wag ang puso. Dahil ang puso nasa dibdib at hindi sa fiki. Okay. Eto pa sabi ni Jason. Ako kasi, pag sinabing pinsan, dapat hanggang dun lang. Sadyang hindi talaga kayo pwede dahil magkadugo kayo, okay lang din naman yon na malaman mo rin kung bakit hindi kayo pwede. Pwede naman kayong magmahalan bilang magpinsan na lang. Tama. Eto pa sabi ni Igop Motovlog. Good evening DJ Rocky and DJ Jello. Masasabi ko lang sa sender natin, kaya pala hindi siya tinutuluyan ni Arthur dahil alam ni Arthur na magpinsan sila. Buti na lang hindi sila nagkatuluyan dahil very wrong yun. Naalala ko tuloy yung pinsan ng pinsan ko na may pinsan din siyang naging sila. Nagkaanak pa ata sila. Grabe naman yung pagiging marites mo dito, Igop Motovlog. Parang hindi ka pa sure. Ang layo ng dugo nyon. Pinsan na ng pinsan mo na may pinsan pa. Kaya nga eh. Shoutout po sa Solid Independent Riders Group Capitolio Chapter and the Boss Grab Cars Goat Alliance, especially kay Chairman Gary Galamgama. Salamat kaway-kaway sa mga bakbakero sa kalsada mamayang midnight. Ito yung mga manggagapang eh. Sa kalsada. Ito pa sabi ni Steven, oh. Isang maulang gabi. Buti, hindi ka nagpabembang. Pero sabi nila, masarap daw ang pinsan. Charot, umidarot. Shoutout po kay Greg, Jeffrey, and Vito. Maraming salamat. At may nagpadala sa atin, Titan Jello, ng voice message. Abay, pakinggan natin ang kanyang mensahe. Okay, Rocky. Nangyari din sa akin yung ganyan na
umibig din sa isang cousin din. Pero ano rin siya, fourth cousin na namin. Pero ako rin yung umiwas kasi mali rin eh. Ang ano ko lang din doon kay Bel, tama rin yung ginawa niya. Kasi mas malaking gulo yun kung may nangyari pa sa kanila. Mas malaking problema yun kung mabuntis pa siya. Mas malaking kasalanan sa Panginoon yun eh. Kaya saludo din ako kay Bel na let go niya yung sarili niya doon sa pinsan niya. Yun lang. Maraming salamat po. Hindi na natin siya pangangalanan, no? Although hindi siya nagsabi dun sa message niya na huwag niyo na pong banggitin yung pangalan ko. Mag-disclaimer kayo just in case, ha? Baka mamaya masabi namin yung pangalan ninyo pero hindi pala dapat namin mabanggit yung pangalan ninyo. So, i-message nyo kami kung medyo ganun kasensitibo ang inyong mga komento sa pagkakataong ito, sa secret file na ito. So, ako, agree naman ako na yun yung naging desisyon ni Bel na hindi na talaga siya hindi na niya pinalalim pa yung emosyon niya, yung feelings niya para dito kay Arthur. And saludo din ako kay Arthur kasi pinanindigan niya yung pang-cheat niya dito kay Bel. Ito yung klase ng parang cheating na parang nag-agree na lang ako kasi kaysa sa piliin niya yung isang mali. Tama. Yun yung mas malaking mali. Para sa akin naman, may mga ganito naman na case na hindi nila alam na pinsan talaga nila at nagkaroon na sila ng relationship. Anak. Tapos nalaman na lang nila nung nakilala na nila talaga at nagkakwentuhan na sila na mas malalim. May mga ganun na. At hindi natin maiiwasan yun. And wala rin kasi tayo dun sa katayuan nila kung paano nila na-handle, paano nila hina-handle yung ganun na sitwasyon. At may mga tao naman na alam na nila na magpinsan sila pero pinipilit pa rin nila yung isa't isa. Yun na nga eh. Ano kayang pumapasok sa isip ng mga ganong klaseng tao na alam nyo namang magkadugo kayo pero pipilitin nyo pa rin na maging kayo sa dulo? Like, hindi ba nangingibabaw yung moral principles o yung hindi dapat mangyari na parang values ninyo na dapat sundin ninyo, yung sigaw ng mga kaanak ninyo? Yun yung gusto kong maintindihan eh. Parang, what makes them feel na parang ilalaban ko to hanggang dulo kahit sa kamatayan ko, yung parang you and me against the world? Pagmamahal talaga, no? Pagmamahal. Pero, hindi kasi tayo eksperto, baka may may psychological something. Oo. Pero base lang dun sa observation natin, no? Ako, personally, I am speaking for myself. Yung observation ko lang dun sa secret file is that siya na yung tumayong protector eh. Kumbaga si Arthur, siya yung tumayong protector kay Bel. Yeah. Kaya feeling ko, nagkaroon siya ng parang, yun nga, yung idea of the right human being na magiging partner niya in life. Dahil sa isang tao lang siya, sa isang lalaki lang siya, halos ma-immerse. Yun lang yung nasa environment niya. And sabihin na natin, familiarity, yung familiarity mo sa isang tao, yun yung nagpapa-attach sa iyo sa isang tao eh. So kapag sobrang familiar ka na, alam mo na yung gawain niya, and you feel na parang may care and love siya sa'yo, parang epekto nun sa isang tao, parang nahuhook ka at the same time. You are attaching yourself doon sa taong yun. Parang may hidden thread na nagkokonekta sa inyong dalawa. And that's why you think na parang, uy, I have deeper feelings dito sa taong to. Pero kung lumandi ka na lumandi, I mean, maipakilala mo yung sarili mo sa ibang lalaki or makilala ka ng ibang lalaki, hayaan mo, i-open mo yung sarili mo sa ibang mga lalaki, feeling ko matatagpuan mo rin talaga yung tamang tao para sa'yo. Yes, I agree. Kailangan buksan niya rin yung puso niya talaga. And kalimutan niya na. And ngayon naman, masaya na ako na may anak na siya. Pero yung dun sa sinabi niya, di ba? Sa sinabi niya na hindi niya daw alam kung pag nakita niya to si Arthur, kaya niya pa. Baka meron pa siyang nararamdaman. Ikaw, Rax? Baka galit. Galit? Oo eh. Kumbaga, nangako ka eh. Hindi mo tinupad yung pangako mo. Parang masaya na ako pero galit pa rin ako sa'yo kasi hindi ka naman humingi ng tawad sa akin eh. And minsan yung mga tao, feeling ko lang naman to sarili ko lang tong opinion. Kumbaga,
minsan ang tao gusto pa rin makarinig ng sorry mula dun sa taong nakapanakit sa kanya. Kasi iniwan na lang siya na parang wala, na parang hindi ka nangako, hindi kayo magpinsan, hindi kayo nag-care sa isa't isa. Parang, hello, ano ba naman yung sinabi mo, sabihin mo man lang, Arthur, dito kay Belle na hindi ko na itutuloy kasi alam kong mali yung relationship natin. Tapos! Pero hindi, kinailangan niya pang gumamit ng ibang babae para sabihing tapos na sila at hindi magparamdam sa kanya at all. May mga lalaki kasi, Rocky, na hindi naman nila kailangan ng sabihin. And ayaw nilang sabihin yung nararamdaman nila. Bakit kasi kayo ganyan? Nangigigil ako. Hindi, totoo. May mga lalaking ganun na hindi, di ba? Di ba, mag-iiwanan ka nila ng question mark? Oo nga. Tapos yung tanong mo nga sa sarili mo, na tinanong din ni Belle, yung tanong ng babae sa sarili niya, natanong din ni Belle, sabi niya, anong mali sa akin? Anong ginawa kong mali? Walang mali sa kanya siguro. Pero hindi lang kayang sabihin o baka mas lalong masakit kasi doon din sa part ng lalaki na sasabihin niyang magpinsan kasi tayo, hindi tayo pwede magmahalan pero gusto talaga kita. So ang ginawa na lang ng lalaki para wala ng closure. Or diskusyon. Diskusyon. Or baka kasi bumalik pa, diba? Yung parang may one last, parang, Oo na. eme pa. Testingin natin. Diba? So, siguro yun na yung naging ano niya, way of exit niya, yun na yung naging paraan niya. Para iparamdam kay Belle na tapos na tayo. Sa pinakamasakit pa na paraan, no? Hindi siya gentle, dude. Hindi siya respectful for me. Yes. Kumbaga, hindi siya gentle, hindi siya I agree. respectful. Tapos yun yung pinakamasakit na paraan para masabi mo sa isang tao na hindi ka mahal. Yes, I agree, Rocky. Pero may mga lalaki nga talaga na takot sila na Sa sabihin. confrontation. Yes, na sabihin sa isang babae. Although na mali yun, Oo. Hindi natin dapat tinotolerate yung ganun. Aha. Pero kasi, baka ako bumuboses lang din ako sa mga lalaki na hindi nila kaya kasing harapin na yung babae. Kaya gumawa na lang sila ng bagay na makaka-exit na sila. So dapat, as a babae, ikaw na yung nasaktan, ikaw dapat yung mas lalong umintindi. Hindi ganun. Hindi ganun. Hindi, pero parang ganun yung nangyayari, dude. 'Di ba? Imaginein mo, parang naiwan ka, nasaktan ka, pinagpalit ka sa ibang babae, sinabi sa'yo magtanan kayo. Oh, so parang ang nangyari sa kanya, so ang sakit-sakit na nga na nararamdaman niya. Naging desperada pa nga siya to the point na kinokontak niya yung lalaki, 'di ba, si Arthur. So parang ang nangyari, okay, kailangan kong intindihin na lang ikaw. So parang yung feeling ko dun sa sinasabi mo, by getting parang what I've heard from you, parang ang nare-realize ko tuloy ngayon. So pag nasaktan ka, dapat talaga kung kaya mong intindihin mo na lang. Kung kaya mong unawain talaga. At bilang ikaw mas malawak na pang-unawa doon. Kasi may encounter at may encounter ka talaga na ganyan. At saka, Dehado ka na, ikaw pa umintindi. oo. 'Di ba? Reality siya, di ba? Yes. Ibig sabihin yung mga tao na yon at lalaki na yon, duwag yun. Duwag yun. Harapin yung katotohanan, harapin yung sakit, harapin yung tao na iiwanan na nila at sasabihin nila na hindi na nila mahal. Duwag yun. Duwag yun. Ako bilang lalaki, duwag yun. Kaduwagan yun. O duwag pala kayo dyan eh. Pag hindi nyo sinabihan na, tama na tayo ganun. Duwag pala tawag dun. Pero tama naman yun. Duwag siya. Diba? Simple lang. Duwag naman talaga eh. Ano, para saan pa? Pero yung kaduwagan na yun, may naidulot na okay. Nakabutihan. Hindi na nagtuloy pa yung maling relasyon na dapat umusbong sa kanilang dalawa. So ako, siguro, sabi ko nga sa'yo kanina, ito yung cheating na parang, okay, magpapasalamat ako kasi nangyari yun. It was a blessing in disguise. Alam mo yung ganong klaseng kasabihan? Parang, your heartbreak is your greatest blessing. Kasi, hindi ka napunta doon sa maling relasyon at hindi ka napunta doon sa maling tao. Kasi magpinsan kayo, period. Yun. Anyway. Alam mo, Titangelo, ano mukha yan? Si Titangelo parang merong nasa isip na parang, meron ka ba naging pinsan na naging jowa mo? Wala naman. Ganun. Iniisip ko lang yung sitwasyon ni Arthur. Nilalagay ko yung sarili ko sa kanya. Rax, kasi baka talaga iba din yung kwento niya. Kung maririnig siguro natin yung kwento niya, baka sabihin niya na, hindi ako naduwag eh. Pero tingin ko yun kasi yung tama. Na hindi ko na siya kitain dahil baka may mas mabuo pang
spark pa rin sa amin. Which is yun na nga yung pinag-uusapan natin. Wala kasi tayo doon sa mismong nila. And nagbibigay, sitwasyon nila. At nagbibigay lang tayo ng ating mga opinion, di ba? Pero, yun, pinipilit kong pasukin na ako si Arthur. Ano kaya gagawin ko? Pero tama rin ginawa ni Arthur. Tama yung ginawa niya. Okay na yun para sa akin. Pero yung sa mga ibang lalaki na mga nang iwan bigla, kaduwagan yun. Ay, oo naman. Tapos hindi nyo naman pinsan. Oo. Diba? Wala namang mali. Nakaisip na naman yung mga ibang lalaki niyan. Parang kamag-anak ko kasi. Alam mo, nag-research ako. Parang parehas tayo ng dugo. Gano'n. Yung lolo mo kasi lolo ko Ang malupit doon, AB kasi yung dugo ko, AB rin yung sa'yo. Para magkamag-anak tayo. Makalusot lang. Nakakainis yun. Di ba? Ay, o nga no. Baka talaga cousin sila. Di ba? Kasintahan. Charot with darot. Anyway, Kabi Show, if you want to share secrets, share it to us, raketera@gmail.com. We're leave for the meantime. BRB lang kami sa bathroom break. Kasama pa rin si DJ Rocky. Titan Jello. Dito lang yan sa 90.7 Mall Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. This is Belle's Secret File.